natin dito sa Umbrella Rock ngayon. Dito natin dito. Pangalawang araw mga master. Ang gamit natin ganun pa rin. Vengeance pa rin mga master. Tsaka ito, itong lure natin. Ginawa ko nung nakaraan. Subukan natin kung makakahuli to. Rinipaint ko mga master. Okay mga master, mamaya update ko na lang kayo kung anong mangyayari sa atin. Medyo kumalma na rin mga master oh. Nung nakaraan, kagahapon, grabe, sobrang lalaki niyan. Mamaya abot tayo dun sa kabila. Tingnan natin kasi medyo kalmado dun. Tapos dito medyo malalaki pa mga master. Pero medyo kalmado na ngayon oh. Hindi gaya kahapon, ang lalaki. Okay mga master, update ko na lang kayo mamaya. Yan mga master no, doon muna tayo sa kabila. Tinuro ko kanina. Okay, ang naliligo doon. Doon na lang tayo, lalakarin muna natin to master. Medyo malayo. Ayun, nakikita nyo yung bangka na yan no. Doon tayo mga master. Kasi medyo kalmado doon, dito wala, negative tayo dyan. Pero pagdating natin doon, subukan natin doon. Okay mga master, update ko na lang kayo mamaya kung anong mangyayari sa atin. Yun mga master, nandito na tayo sa ating spot. First cast tayo dito. Natin kung madadali tayo. Malalaki yung alon dito mga master. Tinangay lang. Lapit tayo konti. Tinangay lang ng alon yung lure natin mga master. Try natin isin tayo mga master. Ano to? Kanuping. Kanuping master oh. Laki oh. Laki mga master oh. Sana wag makawala. Yun oh, kanuping mga master oh. Good size oh. Yan mga master oh. Good size mga master, kanuping. Ganda pala ng tama mga master oh. First catch mga master. First catch natin, kanuping. Yun, ayos na tayo mga master sa repaint nating lure mga master. Nakisa na tayo. Yun o, kanuping mga master, good size din. Tulan tayo sa gilid-gilid mga master. Kanuping pala yun. Kala ko kanina mga master, sumabit lang. Sumabit pala sa isda mga master. Ayun na naman. Ay, sumabit na. Sumabit mga master. Babaw lang naman ito eh. Sumabit. Sa bato to master. Sumabit mga master ayun. Sinabit mga master. Alon.
Walang tayo master, sa gilid-gilid lang tayo magbato. Ito lang ang lure nating baon dala mga master, ito lang. Isang lure lang mga master, ang dala natin. Wala tayo ibang lure mga master, ito lang. Kaya ingatan natin yung lure. Mag-isa lang to master. Isa na lang lure ko. Mabit wala na. Isa lang talaga to mga. Isa tayo mga master. Lumalaban. Lumalaban mga master, lumalaban. Ito mabigat mo master. Ay, puta, nakawala pa. Ba yan? Wala pa mga master. Sayang, ang bigat pa naman. Sayang naman yun. Isin tayo master, oh. Lapo-lapo. Sorry. Pwede na rin yan mga master. 2,000 years later. Sir, yun, magandang tanghali mga master, no? Nakuha na tong Tanlim yan, tsaka si sir, pangalan mo sir? Jason sir, thank you. Dugtong ko sa video ko mamaya. Wala rin kong basta dyan. Buwan sir, ang problema. Paalam na. Galingan mo, Carding. Maminsan ko lang anay ko dito sir. Maminsan ko pala na ipadaway dito sir. Awan tayo bang dasan? Awan ka? At na ipadaway dito sir, diyan ka nagawid. Bunga. Balik lang na. Jesus eh. Galingan mo, bigyan mo siya ng maraming huli. Dito pala kami sa Baningen guys. Dito kami nag-meet up ni Sir. Bumili ng grill natin. May tumatanggap ba sila ng tumaka? Sir, naimas kayo sir, nung palambong na lalay. Tinutong mo sir. Ay, ito. Lupit din ang motor niya sir, oh. Ang master, oh. Naka MIUI. MIUI sir, MIUI. Ay, for sale din to. Guys, for sale guys, oh. Ang master, for sale, oh. Saan ang spot mo sir? Bulinaw. Bulinaw. Pagpasensya mo sir, oh, talaga may tadyukin niya nakuha.
sir. Dumayo kami dyan, no, mabalin. No, wala no, di man tubig ka. No, hanggang, narigat tayo ko, hanggang sunod domingo, bakit pa Manila. Bye. Dati kalala tayo sir. Dati kalala tayo di oras. Ang ano din lang, Batangas pa isa. Gusto pa alat Batangas ta? Batangas. Sige sir, nagpapamura ka sir. Thank you boss, thank you boss sir. Thank you. Salamat sa tiwara sir. Sige sir ah.